Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Oras na para sa ating biyahe Sender of the Night. And this one was sent to us over sa ating Facebook page, DJ Lala Banderas. Ito na po ang biyahe ng buhay ni Carrie. Actually, mahaba itong kwento niya eh. Pinutol ko na lang doon sa pinaka-importante. Huwag ka na magalit sa akin, Carrie. Basta basically, meron siyang boyfriend na naging sundalo and natutuwa siya sa the way tinitreat siya ng family ni boyfriend. Very, very welcome kasi siya sa family at masarap sa feeling niya na sobrang approved sa kanya yung magulang ng kanyang partner. So, eto na nga ang chika. Meron daw siyang ihihingi ng payo. Nagtitraining po kasi siya ngayon bilang isang sundalo. At 2 months na lang ay matatapos na yung kanyang training. Tumawag siya sa akin at sinabi niyang gusto niya na daw akong asawahin pagka-graduate niya. Tinanong ko siya kung sigurado ba talaga siya. Ang sabi niya po, oo, sigurado ako at seryoso ako sa iyo at sa desisyon ko. Mahal na mahal kita at na-realize ko na ikaw na yung babaeng gusto kong makasama at ayokong mawala ka sa akin. Natahimik po ako nung sinabi niya yon. Para sa akin, gusto ko rin naman siya makasama habang buhay. Pero gusto ko munang unahin niya na tulungan muna yung mga kapatid niya. Pero ang sabi niya sa akin, hindi naman porket mag-asawa na tayo, tatalikuran ko na sila. Sinabi niya rin daw sa mama niya na pag sundalo na siya, magpapahinga na siya sa pagiging OFW. Yun ang sabi niya, TJ. Alam na din daw po ng papa niya at sinabi daw nito na nasa iyo na yon. Tapos inopen ko din sa nanay ko at okay din naman sa kanya. Ang problema, hindi ko po ma-open up sa kapatid ko na nagsusuporta naman sa akin nung nag-aaral pa ako. Nahihiya kasi ako kasi alam kong gusto niya na tumulong muna ako sa kanila. Syempre DJ, hindi naman nawawala sa isip ko yun yung tulungan yung nanay ko. Dahil malaki yung sakripisyo niya din sa amin. Pero kung ako yung tatanungin, gusto ko dahil sobrang napamahal ako sa kanya at dahil na rin sa ugali niya. Pero parang ayoko kasi baka kung anong negative na salita ang maririnig ko sa ibang tao, lalo na pag-graduate na siya. Nahiya lang po ako na rin sa kapatid ko dahil malaking sakripisyo din ang ginawa niya para makatulong sa amin. Bago ko makalimutan DJ, 24 years old na po ang boyfriend ko at 22 naman po ako. At graduate na din sa pagiging self-supporting student since day 1 ng college. Hanggang dito na lang po DJ and maraming salamat sa pagbasa. God bless po and more power to your show. My love, no, I'll go straight to the point. I adore yung boyfriend mo for being such a stand-up guy. On a very young age, meron na siyang realization of future. And ang sweet and romantic lang nung feeling na parang he cannot imagine his future without you. Or he cannot imagine his future with anyone else other than you. That is admirable. Pero at the age of 24 and 22, siguro sa perspective ko, you guys are still young. Kumbaga, pag-graduate pa lang kayo Diba? There's still a lot that this life can offer. And I don't want you guys to miss it. I'm not saying na kapag naging mag-asawa na kayo, mamimiss nyo na yung opportunities na yan. All I'm saying is, sana i-enjoy nyo muna. I-enjoy nyo muna hanggang ma-exhaust ninyong dalawa. Like for example, give it another 2 years to prepare everything. Or 3 years to prepare yourself emotionally, physically, mentally, and financially for the life you are about to embark. For the kind of life, rather, that you are about to embark on. Kasi, ang pagbuo ng pamilya, ang pagpapakasal, my love, alam nyo na naman yan, di ba? Hindi yan ganun kadali Not because mahal nyo ang isa't isa, ergo, sige na, magkasala na kayong dalawa. Katulad nga ng sinabi mo, may nagpaaral sa kanya, may nagpaaral sa inyo, or sa'yo, so, you guys want to give back to those people. Well, totoo naman yung sinabi niya na not because mag-asawa na kayo, hindi nyo na magagawa yun. Pero,
Ganun din kasi ang possibilities ng other side of that coin. Na hindi porket kasal na kayo, magagawa nyo pa yun. Naintindihan nyo ako, my love? Kumbaga, there's always two sides of the coin. Yan ay perspective nyo ngayon just to justify what you guys want to do. Pero the other side is, kapag nagbuo na kayo ng pamilya, kapag nagbunga yung pagmamahalan ninyong dalawa, it's kinda hard. Kasi sometimes, yung kinikita nyo is not even enough para sa inyo. Then you have to give back. You have to establish pa till when? Naintindihan mo ko, my love? There are a lot of things riding on this. Lalong-lalo na kasi kung financial ang pinag-uusapan natin. Kung financial way of giving back. Medyo mahaba-habang storya yan, my love. So I want you guys to prepare for it muna. Kausapin niyo muna yung mga people involved, like yung kapatid ninyong dalawa. Are you guys ready for it? Ikalawa, ayaw nyo ba munang itest yung mga opportunities that can come your way? Pwede naman kayo mag-long engagement if you want to. That is a promise. That is a binding promise na you guys are, sabihin na natin na, crossing fingers and doing the pinky swear na kayo lang ang magmamahalan hanggang sa tamang panahon na ready na kayo pareho na ihatid ang isa't isa sa altar. Pero for now, ilong engagement nyo muna habang both of you are not sure. I don't want him to feel din naman kasi na you don't want this just as much as he does. Kasi I know you do, my love. Kari alam ko gusto mo to. Wala namang babaeng hindi pinangarap pakasalan sila ng taong mahal nila. And it's always a great feeling kapag narinig mo yon from someone you love na your partner wants to marry you, wants to be with you for the rest of their lives. Walang makakapantay sa ganung klaseng feeling. Pero sabi nga natin, when we are making decisions in our lives as big as this one, hindi pwedeng i-run lang siya by emotions. Hindi pwedeng patakbuhin lang natin siya dahil yun yung nafe-feel natin. You have to think about it. It's a different life. Having a family of your own is a different challenge. Different kind of obstacles. Different kind of every single day. So kung one of you ay hindi pa ready doon, kung siya hindi niya pa na-figure out ang buhay ng isang sundalo, my love, I think you have to take it slow. Sabihin mo sa kanya, let's do a long engagement. Mag-ano muna tayo, mag-test the water muna tayo. Wala namang magbabago eh, mahal pa din kita. Hihigit pa nga. Dahil gagawin natin tong pangakong to para sa isa't isa. Pero ayoko lang magpadalos-dalos. Do not get me wrong. I love you with all my heart. It is sweet. Your gesture is sweet. And if you're gonna ask me this every single day, the answer will always be yes. Pero yung act itself of us getting married, act itself of us having our own family, parang hindi pa ito yung tamang panahon for that. Parang hindi pa yata ito yung dapat nating pagtuunan ng pansin as of the moment. Kasi my love, promise, kung kakagraduate nyo pa lang or pag-graduate pa lang kayo, hindi nyo pa natetest the water kung ano talaga yung magiging buhay ninyo once working na kayo, once professionals na kayo. Kung siya ay sundalo, ikaw ay working professional niya, yung schedule nyo kailangan mag-meet. Kapag syempre nagkaroon ng bunga yung pagmamahalan ninyo, you have to step down for a bit para sikasuhin yung anak mo. Tapos you'll have to gauge kung kailan ka ulit makakabalik ng work, kung kakayanin pa ba, kung may mag-aalaga ba. Syempre siya ay sundalo, so ang tawag ng kanyang trabaho ay on-call. 'Di ba? Kung kailan siya kailanganin for service, kailangan nandun siya. Yun yung mga bagay na you still have to figure out. And those things are things na hindi lang masasagot ng mahal kita.
Naiintindihan mo ko, Kari? Yun yung mga bagay na hindi lang basta-basta kayang sagutin ng mahal na mahal kita. I wish that is enough. I wish that can suffice. Pero no, it can't suffice. Kapag ang pinag-uusapan na natin ay yung nitty-gritty details ng marriage, that requires commitment. That requires sacrifice. That requires sense of responsibility. If you guys are not yet there, I suggest you take it slow. Wala namang makakatanggal ng pagmamahal nyo sa isa't isa. Walang aagaw niyan. You accept the gesture. Pero it's not that bad if you'll give a counter proposal. Naintindihan mo ako, my love? In life, and even in love, sometimes we must be smart to ensure na yung pagmamahalan ninyo aabot hanggang dulo. Klaro? Klaro.